good morning, good morning, good morning. Nandito tayo sa Petit Jungle 2 sa garden ko garden namin, syempre, ng pamilya ko na puno ng philodendron and anthurium plants. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang very strange na mga shapes. At ngayon, today, ay ipapakita ko yung sword-like shape. Naks, meron pa siyang pagganon eh. Nako, ha? Okay. Nakita nyo yan? Si Staghorn Fern. Sabi niya, hello everyone. Matagal na tayong hindi nagkita-kita mga guys. Mga kachits. Eto na kami. At tayo'y mag-update doon sa mga sword-like shape na mga philodendron plants. Siguro meron ding anthurium. Let us see, okay? Let us see. Isa tayo na maghanap dito sa parteng ito. Alam nyo guys, hindi pa tapos ang patrabaho namin, kaya pasensya na muna kayo kung may mga ingay-ingay dyan na strange na naririnig nyo. Okay, let us go. Kasi, very strange sa akin itong mga matutulis na mga plants. Matutulis pero ang gagandang tignan. Ewan ko ba kung magagandahan kayo, pero ako ay magandahan. Kasi, syempre, sa mga nagmamahal ng plants, alam ito. Ito po ay si Jerry Horn. Ayan, para siyang yung balisong. Parang balisong ang itsura. Ito po si Jerry Horn, healthy. Tingnan nyo naman si Jerry Horn. Meron na namang bagong leaf na ipinapakita. Okay. At dun sa banda ito rin, sword-like din ito, si Orange Marmalade. Pero teka, pakita ko tong strange sa aking paningin. Ito ay wait lang ha, tingnan ko. Anong pangalan mo? Si Holtonianum. Similar siya doon sa Jerry Horn, pero ito ay mas manipis at mas matulis. Parang panaksak. Parang nakakatakot ang itsura, guys. Parang panaksak. Oh my God. Tingnan mo. Ang gaganda ng mga shape ng mga tanim. Sword-like. At ang daming mga philodendron plants na magkakamukha, magkakahawig ang shape. Pero meron ding mga sword-like na mga shape at na anthurium plants. Like for example, this one. Ayan. Si King Anthurium. Ito po ay si Veitchii. King Anthurium, ayan, para siyang sword na crinkled. Ayan. Oh my God, ayan. So, nakita nyo? Ang daming magkakaiba. Ito rin, si Joppii. Ito rin, si Joppii ay para ring sword na mahaba na ganyan, pero pataba doon sa dulo. Ayan, similar din doon sa mga pinakita ko kanina. At nandito siya sa baba ni Balawanum. At sino pa? Let us see. Ipapakita ko sa inyo. Yan din si Billy. Para ding sword, diba? Nakita mo? Para ding sword yan. At punta tayo sa banda rito. Maghahanap tayo. Ito yung Angela na propagated namin. Dumami na ang Angela natin. 1, 2, 3, 4, 5. 6 na ang Angela natin. Okay. So, dito ay maghanap ulit tayo ng sword-like shape na, ayun, may nakita ako dun. Ano ito? Ito. Yan. Ito si Sharonie. Yan ay philodendron din, napakaba din na para ring sword. Oh, di ba ang ganda?
Ganda niya. At magtingin pa tayo dito. Ito din. Kaya lang, lumaki ng todo at humaba ng todo. Tingnan nyo naman. Ang haba-haba at ay nako, tingnan nyo. Oh, ang lalaki. Ang lalaki ng mga dahon, guys. Oh, aray ko, nandun na sa mata ko. Ang laki-laki. At ito po, may bago pa doon. Ang ganda. Ang ganda ng dahon na bago. Ayan. Oh, ang laki. Giant, ha? Giant, Mexicanum. Ayan. Isa ring sword-like na leaf. Okay. Ito naman, ang may giring-giring. Ito ay Golden Leland Mian. Ano? Miano. Ay. Ayan. Pero hindi na siya golden. Nag-green na siya. At ito naman, hindi naman sword-like yan. Teka. Naghahanap tayo ng sword-like. Parang yun lang yata. Ha? Sa pagka ngayon, yun lang nahanap natin na sword-like shape. Ha? Ano pa? Ano pa dyan? Ano pa dyan ang meron? Marami. Ang dami. Ito rin. Si Silver Arrow na Anthurium. Ito yung panalo ng 1990. Ano? Anong 19 yun? Nananalo siya sa exhibit sa Manila. Ito yung champion na plant na the rarest at that time. Ayan, yung Anthurium Silver Arrow. Yan. Tingnan nyo naman, ang haba, diba? Yan, oh, talagang espadang malaking malaki at espadang mahabang mahaba. Nakita nyo? Oh, diba? At ito naman si Bilite ay parang yung, alam mo, malaking itak. No? Malaking itak, no? Okay, hindi, nagkakatuwaan lang tayo, guys, ha? I'm just showing you the sword-like shape ng mga shape ng mga tanim natin. At ito naman ay si green emerald. At ito naman ay si sword-like na variegated. Ayan, si Jose Bono. Dami guys. Daming mga shape na mahaba. Ito rin. Si Amplicynum. Ito. Matalas ito si Amplicynum. Pwedeng panghiwa ng patatas ito. Patatas ka agad eh. Pagkain pa rin ano. So ayan guys. Naipakita ko yung mga sword-like shape na mga tanim natin nandito sa garden ng Petit Jungle 2. Ayan guys. So naipakita ko, sana naibigan nyo at magkita-kita tayong muli next time. Okay? Sana okay lang kayo. Stay safe lagi. We love you. God bless. Stay safe kayo lagi. Love you guys. At tayo ay magluluto na. Ako'y magluluto ngayon ng requested na chicken curry. Gusto nyo bang makita how I cook chicken curry? Yung may gata na may curry powder. Madali lang naman yun guys. So next time I will be cooking that again if you want. Just comment down below kung gusto nyo makita ang pagluluto ko. Okay? Okay. Stay tuned. Love you. Bakit ang lalaki ng ulan? Kita ka na ng ulan na ganyan bukil na malalaki. Bakit ganun? Bakit ang lalaki ng ulan? What happened? Ang lalaki ng ulan. Bakit ang lalaki ng ulan? Kawawa naman siya, nabasa na. Ang lalaki ng ulan. Bakit ganun? What is happening to the world?